nagmamadali rin. Medyo running a little bit late this Monday morning. Hindi po kayo nag-iisa. Napakadami po natin mga kada talaga namang kapag Lunes ng umaga, natataranta ka sa dami na Monday agad, parang kaka-weekend lang. Pero huwag po kayo mag-alala. Nandito naman kami para pasiyahin kayo muli. Ito po ang programang napakaganda. Sing-ganda ng mga co-host ko. Ito ang Kada Umaga! Pangit pa rin ang boses ko. Ako din. Mas better Pasensya na po. Ako din, kaya immunity shot is the key. Thank Ay, you nako. to the Yes. rescue ang immunity shot. Kailangan po talaga nating patibayan ang ating immune system. Correct. Dahil lalo na po ngayon, paiba-iba ang panahon. True. Uy, alam mo, meron ako na-discover today. Ano yan? Through my children. This week po kasi ay National Book Week. Nice. Well, at least in their school. Oh. So, which leads me to ask, kayo po ba kayo ba mahilig kayo magbasa? Before hindi, pero ngayon, tinatry ko na. Di ba yan nga yung aking nasa listahan. Ano ang current libro sa iyong bedside? Ang hiniram ko kay Jerfy. Ano ito? Para kay B. Share. Para kay B na Oh, sinulat I ni have Ricky so many Lee. books. Oh. Pero Yan, dahil sa iba-ibang pandemic. iba-ibang ways ng pagmamahal. Merong mukha ng pagmamahal. Merong mga nagmamahal na masaya sila. Merong mga nagmamahal na hindi nila alam kung nasa tamang tao ba sila. Wow. Lalim naman. Super hugot. Si Jerfy kasi. Grabe Hugot ko din. naman. Yung Pero, sa, ikaw naman, Amig. there's one of my, well, I have a lot of books, lots of books, especially during pandemic. O, Talagang bawal naging yung mahilig. display lang. Yung talagang binabasa na. Yung day, I'll tell you na lang my favorite since nabasa ko na sila lahat. Yung The Power of Now. Oh. Yeah, sobrang ganda. I forgot Tell us the gist. It's just about, usually yung mga books ko is about parang understanding life, why we're here, the meaning of Parang life, self-help. psychology. Parang ganon, oo. Pero more on like, super lalim siya. It's like, live in the moment. Don't live because tomorrow could happen or yesterday something happened to you. It's the power of now. Like, what is happening to you Wala at ba this kayong moment. easy reading? Parang Ang lalim, no? sakit sa brains. Wow. Ako kasi pag nagbo-book read, talaga namang for entertainment purposes. Oh. Sometimes, kung gusto kong parang pa-intellectual, magbabasa ako ng autobiography, katulad nung kay Michelle Obama. The Becoming ba yan? Ay, Becoming. Becoming. Yes. Hindi ko pa Parang horror natatapos. stories. Oh, sorry. Bakit may da kasi, Emma? Hindi ko pa kasi Asan ka natatapos kasi? yan. Okay. Pero nakakatawa, yung dalawa kong anak, naka-costume, papuntang school today. Anong costume nila? Si Brooklyn, nag-Belle ng Beauty and the Beast. Oh. Ni-research ko naman, libro ba? Libro naman siya. Yun naman. Tapos si Scarlett, parang from her favorite when she was a kid, Pete the Cat. Yung girlfriend ni Pete the Cat. Speaking of Si Callie the Cat. Speaking of Scarlett, how was her trip? Oo nga. Nag-abroad po kasi si Ang kanyang Scarlett. Thailand. Nag-abroad mag-isa. Imagine Mga mo. mommies At the age daddies. of 12. 12 years old. 12 years old. Nakabalik naman ng matiwasay. At masaya. ng safe. Thank you, Lord. Thank you, Yes. At Lord. masaya. Oh. Happiness naman. Ano daw yung nice. May unforgettable pasalubong niya pa, doon? girl. Ano daw unforgettable Ang niya dami doon? nilang ginawa. Alam ko pasalubong niya sa'yo, inhaler. Hindi. Bata yun, Nagugulat ikaw ako. talaga. Inhaler. Ano pa nga ba? Ang favorite pasalubong ng mga Pinoy, refrigerator magnet. Ayun. Sayang walang inhaler. Kala ko inhaler. Pag Pero- Thailand na yan, inhaler Pero agad nakakatawa, yan nag-plant sila ng rice. Oh. Nag-wade sila dun sa putik kasama yung karabaw. Wow. Nag-muay thai siya. Wow, Nag-hiking nice. sa forest. Nag-thai dancing. Lahat That's so ginawa cool. nila. So it was really like such a worth it endeavor. That's Kaya, nice. mga kada, balik tayo sa book week. Ay, Magbasa okay. kayo Book week, ha. oo. Try to pick up a book. Try to find something that really interests you para hindi first few pages tapos binabana. Yes, true. eh. Tapusin natin. Kasi iba di ba? Your imagination runs wild. Mas higit na mas makulay
at mas malaking budget ang iyong imagination kaysa dun sa mga movie versions ng mga... Ay, totoo. Naalala ko Mga nung libro. binasa ko yung book nung It Ends With Us. Tapos Oh. ang pinanood ko yung movie, parang basahin ko na lang ulit. wait. Parang mas maganda pa yung na-imagine. Mas Always maganda pa like yung that, controversy. no? Ay, Alam mo kung Blake bakit? Lively. Mas magandang imagination nyo kaysa yung visuals na nilalagay nila sa movie. Ayun Minsan, Nothing can minsan. ever match it. Never can diba? ever match Oh, it. just a few trivia. Oh. Alam nyo ba na ang Doktrina Kristiyana was the first book printed in the Philippines in 1593? Wow. Oh, grabe, no? How many years? That Bahala na early, kayo mag-compute. basta matagal na yun. Tapos, which country is the best at reading? Sino sa tingin nyo? Huh. Okay. Japan? Clue. Clue number 1. Oh, ha? Walang clue. Letter F. Ay, Finland? Finland lang yun. 1 point. Okay. And 1 point. which country do you think reads the most books? List. Most. Clue, Which clue, country clue. reads the most books? Clue. Isa rin siya sa pinaka-populated na mga bansa sa China? mundo. India? Eh, China. India. India. Very Oh, good. Galing. One, Oh. tayo na. Its Wala na. citizens read 10 hours and 42 minutes each week on average. 10 hours each week? 10 hours each week. Parang konsumo ko lang yun sa Parang- screen na. Oo nga, pag Sa yung isang screen araw. time, no, sa phone. Wag ganon, wag ganon. Ganda ng get-up niya. Hi, Kuya Hello, Tony Kuya Tony Pet. Pet. Eto, talaga, mahilig magbasa ng book. For to. sure. Oo. Ikaw. Kaya naman ang mga ano niyan, Pogi ang na vocabulary today. niyan, Malawak. discombobulating. Okay. O yun lang mga kada. Make sure you pick up a book this week, ha? Yes. And kind of try to stick to it naman. And make sure po na nakatutok kayo mula Lunes Yun pa. hanggang Biyernes Yun pa. dahil mas gumaganda po at madaming impormasyon ang inyong matututunan dito kapag complete attendance po kayo mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Yes, at nagdaganda points din mga kada ang magpa-follow po sa aming social media accounts na naka-flash dito sa inyong screens. Go ahead and follow. Wala pala. Ayan. Ayan. I-follow na lahat yan. Na-traffic din siya. Na-traffic Monday morning rush hour. Correct. At eto na nga po, ito hindi na traffic. On time. At nandito na ang mga updated na latest trending balita and happenings natin. #TBA. Para sa ating unang TBH, isang magandang balita mga kada para sa lahat ng mga kada nating PhilHealth members. Ang pag-alis po ng PhilHealth sa 45-day benefit limit para matiyak na magtuloy-tuloy po ang serbisyo ng walang hadlang o sagabal. Kung noon po hanggang 45 days lang po kada taon ang pwedeng gamitin tulad ng para sa hospital confinement at iba pang health services, ngayon wala na pong limitasyon ang PhilHealth benefits para sa mga miyembro na gumagamit halimbawa ng hemodialysis. Lumalagpas po yan sa 45 days. Kaya very welcome to sa mga kada nating kailangan talaga ng dialysis. Dagdag pa po ng PhilHealth ang pagtataas ng coverage ng may depekto sa puso mula 800,000 pesos hanggang 1 milyong piso na po ngayon. Partikular po sa mga may buta sa puso o kaya naman ay baliktad ang pwesto ng puso. Magandang balita din yan para sa mga kada natin. At yung 45 days, hindi siya yung consecutive ha. Pwede siya halimbawa na confine sila. 45 days natapos sila. Tapos mako-confine ulit. Pwede pa rin po nilang gamitin yun. Oo, at saka wala ng limit. So, napakaganda. Kasi hindi mo naman pwede sabihin doon sa sakit mo, hanggang 45 days ka lang. Oh, wait lang wala Wait lang, na. ano Dyan rin, lang. Wala nang pambayad. Naku po. Thank you very much, PhilHealth. Yes, correct. Malaking At least may tulong. good news tayo. Monday pa lang. Ito naman for our next TBH. Good news din ito. Mga kada, may mga balat na sibuyas ba kayo dyan? Meron ba kayo dyan? Ang balat sibuyas kasi, amiga, it's an expression sa Filipino na sensitive ka. Kapag Correct. sinabi mong balat sibuyas,
sensitive naman to kasi manipis ang balat. Pareho doon sa Brazil, meron din kaming ganyan na joke. So, yan. At saka Kayo yung ba ay hair mo, di ba sensitive? favorite mo yun, sabihin, sa hair mo? Alin? Yung onions. Ay, oo. Kapag ano, guys, pag tikwas. nag-plancha ako, tapos may mga nakataas Tikwas. dito. Sabi ko, onion na ako today. But today, ang onion ay may benefit to. Ito, dahil ang mga researchers po mula sa University of Turku sa Finland, sabi na nga natin kanina about this country, ay nakahanap po ng bagong paraan upang maprotektahan po ang mga solar cells mula sa nakapinsalang UV radiation po gamit ang balat ng sibuyas, mga kada. Particularly po yung red na onion. Ito, napakaganda yung findings nila yun. Ang kanilang pag-aaral ay nagpakita po na ang nanocellulose na treated with red onion dye ay maaring effective. Sa pag-aaral po nito, sinubukan ng mga researchers ang 4 na uri ng bio-based mga film protections. Una ay ang nanocellulose na ginamot po ng katas ng balat ng pulang sibuyas. So dapat pulang sibuyas yun na. And lining at mga ayot. Alin? Dapat red. Sana hindi ganun din yung amoy, ah. Ayong, syempre treated na yan by that time. Ang red onion dye treated film ay yung pinakamahusay sa pagharang po ng UV radiation. Imagine that. Imagine that Ang galing, discovery. Oo. Ang galing talaga. Alam Ang galing mo, talaga ni God. Biro mo, I was gonna say that. pinrotect niya yung, yung Yeah. vegetable from the harmful rays of the sun. And at the same time, Tapos ngayon, gagamitin na natin sa mga mukha natin. Di ba? I think, the way I see That's this, amazing. it's like a blessing na the universe is, everything is just so connected. God prepared us for everything. I don't think He's just protecting the sibuyas. I think He's using the sibuyas as one of the instruments means that for us. Yes, for us Parang din. no need for us to create, make, yes, diba? to make something invent fake. something. Correct. Correct. So we just have to know every resources that we have that are available And on protect Earth. all the resources Right. that we have. That's right. Because lahat naman ng parang problema sa atin ang gagali. Tama. Tsaka yes. Human intervention. And God created everything with the solution na, pero Tama. hindi pa natin alam. So this is one of the best Dinadagdagan lang natin findings. yung problema. Correct. Oo. So yan, good news yan. Galing. Go sibuyas! Hindi na tayo gagamit ng chemicals that are bad for us in the long term. True. Diba? Oo. Oo nga, baka mamaya Yun mahal ang lang, huwag sibuyas. sana magmahal ang sibuyas sa ganitong balita, ano? Okay, eto naman sa ating huling TBH. Eto, not so good news para sa mga kapwa ko na afampangan. Dahil hindi po pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang enrolled bill na magdedeklara sa Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Kaya vinito niya ito at ibinalik po sa Kongreso. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na maganda po ang panukala. Subalit, magdudulot ito ng diskriminasyon dahil bawat rehiyon sa bansa ay may kanya-kanyang taglay na galing sa pagluluto. Ayon kay Castro, ayaw ng presidente na isang rehiyon ang kinikilalang culinary capital dahil baka ito na lang ang pupuntahan at dadayuhin ng mga turista dahil sa pag-aakalang ito na ang may pinakamasarap na pagkain sa buong Pilipinas. Anong masasabi mo Anong dyan, masasabi Miss mo? Ata? Eh di I want to sana know. wag na lang din tayo maglagay ng surfing capital of the Philippines. Ayan, magsalita ka na! Magsalita ka na! I want to Hindi, hear it. ang amin lang, di ba, kaya tayo naglalagay ng ganun, bawat rehiyon, merong ipinagmamalaki. Correct. Di ba? At itong culinary capital, hindi naman namin sapilitan, di ba? Ito ay nagugustuhan talaga. Word of mouth yun. Di ba? People Meron will bang say mga it, di ba? dumadaan ng Pampanga na hindi nagugustuhan Para ang kumain. pagkain kapampangan? Di ba? Magagalit ayun kasi lang yung mga naman. Ilonggo, magagalit din yung mga taga Bacolod, magagalit din yung mga taga... Saan pa ba masarap pagkain? Nueva Ecija. Pero Hindi ang mo taga- pa chismis diba? din sila na masarap ang food nila. Pero di ba hindi naman kapag sinabing culinary capital, kami lang, hindi naman namin sinusolo lang, di ba? Oo. Marami din naman talaga 'yan. Kaya lang, syempre ano pang ibang makikita sa Pampanga? Siguro, Yun naman talaga mas maganda nga naman kung i-feature na lang lahat para mas marami pang turista ang bumisita sa mas marami pang area. Pero at the end of the day, sabi nga ng mga Kapampangan, dahil maraming nag-share niyan, ha? Maraming nagalit. maraming mga kanya-kanyang opinion. Ang sabi nila,
hindi naman na kailangan ng title dahil kayo na po mismo ang humusga. So Tama. visit Pampanga and try our pamangan, di ba? Galingan mo daw kasi sa Mission KU. Hala! Tumawag si PBBM. Bakit ako? Bakit ako na Manalo ka naman? naman daw kasi. Bakit ako na naman? Hindi, pinapatawa ka lang namin kasi parang Kasi nanalo naman siya last hot week, na hot oh. ka na eh. Nasasaktan na ako eh kasi feeling ko tama naman yung ginagawa ko pero kulang. May isa pa nandito yung judge. Nakita ko kanina. Andiyan si talaga- Kim. Huwag kang mag-alala. Hinahanap ko yung mga Talagang judge na yan. Tinitingnan talaga ng masama Ayun, ni no? Em. May isa Gusto pa nila doon. yung maruya mo, huwag ka. Iba pa yung naturo. Alam mo, mabuti pa isa-isahin natin yung mga probinsya natin at, Oo at nga. sampulan ng kanilang mga pagkain. Pati Totoo. Cebu, di ba? Masarap din ang pagkain. Lechon. At saka tayo mag-decide. Wow, Tama, style! tama. Siguro ano na lang din talaga, no? Parang this title, ano lang naman yan eh, titulo lang naman Oo yan. nga. Ba't hindi na lang din tayo magtulungan? Correct. Hindi At saka, ba? it's in the taste, diba? The proof is in the tasting, so matikman nga Sarap isa-isa. ng ensalada, oh. Parang, Jervy, mag-ano nga ulit tayo? Mag-ikot nga ulit tayo sa Pampanga. Diba? Ang dami, oh. Ano to? Tama na nga yan, Pero nagugutom don't na ako sa worry. kare-kare na yan Oo, eh. the- Paulit-ulit. The quality will speak for itself. Don't worry. People are Oo gonna talk naman, about it. correct. They're gonna say, oh, I went to Pampanga. Ang Ayun sarap nga talaga ng lang. food. And also sometimes talagang taste is very subjective Totoo din. yun. Masarap Oo. sa'yo, hindi masarap sa iba. True. Kaya sampulan na lang nating lahat. Sige, gagalingan ko pa lalo para maibalik na yan. Eto na po. Para po sa mga padaan Ay! or Eto na nga. dadaan sa NLEX, inaasahan po na tatagal ang pagsasaayos at repair sa Marilao Interchange Bridge hanggang sa susunod pa po na linggo, March 31. Yan po ay ayon sa pahayag ng North Luzon Expressway Corporation. Ito ay bunsod po sa naging danyos na naiwan dulot ng isang malaking truck na tumama dito nung nakaraang Miyerkules ng umaga. Wala ba tayong footage nung nangyari? Ano ba nangyari doon, Em? Parang Lumapit yung truck, hindi siya nagkasya doon sa vertical clearance. Oo. Kung kaya't nasira yung Marilao Bridge. intersection Wow naman. interchange. Yun. Yun. So, ayan. Two gano'ng lanes tuloy. Gano'ng kalala? Malala. Kaulala. Malala. Go caps yung lock. Tiglao. Parking lot. Ano nag-experience mo? 3 hours ang biyahe ko, mama. From here, QC, to Pampanga? Oo. Nakukuha ko lang yun ng 1.5. Oh. Eh, paano kung sa Doble service road ka dumaan? Yung Worse? iba sa MacArthur dumadaan. So, ang ginawa ko, dahil inip na ako, eto na nga ang kwento. Teka, ito ba ay northbound or southbound? Or Both. Both kasi nagzi-zipper lane sila ng, kumuha sila ng 1 lane dun sa southbound eh. Oo. So, medyo nata-traffic din. So, nung pabalik din ako ng Manila, na-experience ko rin yung traffic talaga. So, patience lang talaga ang kailangan. Yung iba dumadaan kasi nag-upload naman tong si NLEX Corporation ng mga alternate routes. So, pwede doon sa MacArthur, ganyan. Pero, medyo traffic pa rin po. Tapos, nung pag-uwi ko, ang sabi nga nung tatay ko, kasi siya yung naglilinis ng sasakyan, sabi niya, naksan ka nagsususuot? Kasi dumaan ako ng MacArthur Highway. Tapos, maligaw-ligaw ako kasi Galing hindi mo, ko alam yung old road. Ayun na nga. Lumabas ako dahil sa sobrang traffic, hindi ko na matiis yung traffic. Hindi alam ni Google Maps. Naliligaw siya. Nililigaw niya ako. Tapos paiyak na ako, sabi ko kay Jonah, sabi ko, hindi ko na alam saan na ito pupunta. Wala. So na yun, nag-explore na lang ako ng daan. Anong Tapos nangyari pagdaan dito? ko ng MacArthur, may mga parts na traffic din. Kasi syempre, pinipili din yun ng ibang kada natin na dadaanan nila, di ba? Pero wala ganun talaga. Kesa naman mas marami pa yung maaksidente at lumala, di ba? Tiisin na lang po natin muna ito. At kung hindi naman na kailangan bumiyahe, wag na muna kasing bumiyahe. Huwag na tayo makigulo. Oo, hanggang Actually, March 31 naman yung, na. yung na lang naranasan daw. ko na traffic pa southbound,
Di pa ako nakakapasok ng ng toll gate. Ayan o. Sobrang Yan. traffic. Northbound, safety repair work. Pero yun na nga, sabi nga ni Emma, may zipper lane kasi kaya pati yung kabilang side naapektuhan. So patience na lang po mga kada. At kung kayo po ay may mataas na vehicle, make sure naman na alam ninyo Yun nga. yung Clearance. yung ano niya, yung height. Oo, yung limit. Para malaman nyo rin kung kayo pasok doon sa vertical clearance, di ba? Laking ano talaga niyan. Laking Abala. inconvenience, yes. So, ayun na nga. Punta naman tayo sa mga hinanda namin mga segments para sa inyo ngayong Lunes ng umaga, mga kada. Una na dyan, pag-uusapan po natin ang Girl Scout. Girl Scout of the Philippines na nag-85th anniversary this year. Okay, meron po tayong representative mula sa Girl Scouts of the Philippines, si Miss Francine Beatriz de Guzman Prades. Yon, makikwento tayo sa kanya kung bakit ba, ano bang mga benepisyo ng pagsali sa Girl Scouts of the Philippines at kung bakit after 85 years, going strong pa rin sila. At hindi na lang pala to exclusive to girls who go to grade school, di ba? Oo, Doon mga tayo bata, nakasali dyan. oo. Kahit mga adults can also join. Nice. So, mamaya, Yeah. ibabahagi po namin sa inyo mga proseso, ano ba mga benepisyo nito, ano ba mga activities nila. At anong aabangan ngayong 85th anniversary nila? Correct. At hindi lang yan, Mama P, may nagbabalik at this time, isinama pa niya ang kanyang kapatid. Oh. Si Tony Kaya- Pet ba to? Iba. Babalik? hindi yun. Tsaka si Doc, yung kanyang kapatid. Iba pa yun. Marami sila dito nagbabalik, Mama P. Eto, papakitaan tayo ng kanilang talento, ng kanilang pamilya. Makakasama po natin mamaya ang magkapatid na sina Esang at James Philip. Nice. At sa ating Hello Doc naman, ngayon, World Tuberculosis Day, ay makakasama tayong internist pulmonologist na si Doc Rizalyn Pinera upang tulungan tayo mas maintindihan po at kung paano tayo mag-ingatan din ng ating health para maiwasan po natin ang sakit na TB. O, alam mo, nalaman ko na Tuberculosis. minsan pala lahat tayo merong parang dormant na TB cells in our bodies Oo. na activate lang siya pag bumababa ang ating immune system. We'll find out more from our doctor later. Yes. At sa ating talentadong KU naman ang ating featured kada for today ay isang young rising singer na si Esay Kirstinak na mula po sa Iloilo na magpapakita ng kanyang galing sa Kada Umaga stage. Yon. And wave na pala. Uy, ito naman ang magandang balita. Oo. Kung nais nyong, kung brave enough kayo na sumabak dun sa traffic, sa NLEX, wave na po ang toll fee. Dahil nga po sa heavy traffic. Pero may specific na lugar. Balintawak to Balintawak. May Kawayan. Balintawak. Balintawak To May Balintawak to Kawayan. May Kawayan lang. Ang Ayun. libre na segment. Both sides, northbound, southbound. Okay. At least. Just be brave. Okay. And have a lot of patience. Oo, as in, dapat may kausap And kayo. snacks. Snacks. Dapat marami kayong gagawin. O kaya para mabilis yung sikreto, daan kayo sa zipper lane. Hindi ko naabutan yun eh. Pero kung ma-traffic kayo, dalhin niyo na lang yung cellphone at manood kayo ng Kada Kada Umaga. Umaga. Mag-binge watch kayo dyan. Okay? Yes, kaya naman. Napakadami po naming laman ngayong Lunes sa umaga. At sure namin makakaganda ito sa inyong araw. Kaya wala na pong lipatan. Magbabalik agad-agad ang inyong masaya at magandang bonding tuwing umaga. Ito ang Kada Umaga. Alone, staring at my ceiling. I try not to care, but it hurts my feelings. You This portion. Dalawamput limang tanong mula Luzon, Visayas at Mindanao. Tanong ng Ordinaryong Pilipino
hindi ng mga eksperto. Isa-isang sasagutin ng mga tatakbo sa Senado, punto por punto. Isang kandidato, 25 tanong ng bayan. A senatorial point of view. Dito sa Net 25. I'm on my way home now. Love you too. Bye. No, no! 911, where's your emergency? I'm in the trunk. I get kidnapped. There's no location. It's a disposable, no chip. Please help me. I don't know what to do. Okay, listen. For us to help you, I need you to help me. We're gonna fight. Kick the tail lights out. I did it. Good work. And I want to see if any other car is gonna be able to notice you. Now find a release lever. Please, I've been kidnapped. Open the door now! Do not hurt that little girl. You don't have to do this. It's already done. We are gonna find you. This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's get together. Sunday 25. Thinking as a network, acting as one. A show about visionaries and their projects. Challenges that can be tackled together for a future worth living. Working for a more united world. Global Us. Dahil sa pagtatalo nila ni David, Jason, sa tingin mo paano ako mag-handle ng business? si Jana, lalong naging determinado para sa tangye. Gusto ko ikaw ang mag-manage ng online business ng Tangye. Ano sa tingin mo? Gusto ko ang mga sapatos ko makabalik sa top 10 ng industry. Magtiwala ka lang. Gagawin ko ang lahat ng paraan. Pag naging 100-year-old ng Tangye, dapat na-revive ko na ito. Mamaya, sa Rising with the Wind. 7:30 p.m. dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Ngayong National Women's Month, bigyang pugay natin ng mga matatag, may paninindigan at may malasakit na kababaihan gaya ng mga Girl Scouts. Ang Girl Scouts of the Philippines ay hindi lang subject sa paaralan, kundi isang organisasyong bukas sa lahat mula bata hanggang profesional. Sa kanilang 85th anniversary, alamin natin kung paano nila hinuhubog ang mga kababaihan upang maging leaders at change makers sa komunidad. Sama-sama natin ipagdiwang ang kababaihang laging handa, GSP, palaging maaasahan. Ngayong umaga, kasama po natin ang member-at-large ng Girl Scouts of the Philippines na si Ms. Francine Beatriz de Guzman Prades. Good morning, Francine! Welcome to Kada Umaga! Maraming salamat po at magandang umaga, mga Kada. Okay, lagi natin sinasabi, pag Girl Scout ka, lagi kang handa. Handa saan ba, Francine? Ano bang pinaghahandaan natin? The world? Para bang born ready yan? Ni Emma Ganun Tiglao. ba yan, Francine? Actually po, it prepares us not only for the world, as I say, but it prepares us also for making every choice, whether in life, whether at home, or also serving the world community or your community in general. Wow, all-encompassing. Alam ko nga ikaw, Francine, Opo. 13 years old ka nung nag-sign up That's true. for the GSP, for Girl Opo. Scouts. At hanggang ngayon, At 23. 10 years later, are you married na? No po, single. Single? Kasi, sorry for assuming, ang haba kasi ng pangalan mo. No worries. Very Regine-inspired po yung mom ko. So, bakit? I mean, imagine that. You've been with the Girl Scouts for 10 years. Bakit? Why did you stay? I think what made me go in was, in all honesty, it was a high school requirement. Hindi kami papasa ng PE kung hindi kami part ng Girl Scout. But what made me stay, Miss Pia, was that
iba yung level of sisterhood. I think Miss Emma would agree to that in pageantry. There's a sort of sisterhood. din. But also in the Girl Scouts, it's a lifelong sisterhood. We say, once a Girl Scout, always a Girl Scout. Kasi even if you're a young girl, you're a young woman, you're an adult, it meets you where you're at. So the sisterhood never fails to be there. And also the leadership training is immense. I would say, whatever they taught me when I was 13, gamit na gamit ko siya hanggang ngayon at 23. And it makes you very hireable for the market. And sa family kasi ikaw lang ang girl. Yes, that's true. I have 2 brothers who are younger than me. And I was the only girl, the eldest daughter in an Asian household. So it was very difficult not having sisters to play with and cousins to play with. So going into the Girl Scouts and having that community was, I would say, it was very welcoming. And it felt that I had someone who understood what I was going through. Wait, na-intriga ako dun sa sinabi mong napakadaming itinuro sa'yo na ngayon ay Yes. nagagamit mo na even with your work, Yes. even with your job. Ano That's ito, true. Francine? Like, give me some examples para mas lalo maiganyo yung mga nanonood sa atin na pasalihin ng kanilang mga anak or sila Siyempre mismo po. kung sumali. That's true. The more, the merrier, they say. So one of the first things po is leadership. They say leaders are not born, they're made. And it was very helpful na as a young girl, we were taught that we had an agency to actually help society. Na it's not just people helping us, but also us giving back. And the core of being able to deliver that, na parang may puso ka for service, was very integral. Kasi pag lumalaki ka, you lose sight of it dahil marami kang work or either marami tayong responsibilities, which is very valid. But once we had na po yung capacity na ma-realize natin na may heart kami for service and we want to give back, kitang-kita talaga yun growing up. And also, I think the other thing po, career-wise, I'm a geologist po, and which is very different from the tracks that I usually see. And what inspired me to go into STEM, kasi walang role models growing up na ano bang itsura ng isang female scientist? Ano bang ginagawa ng isang scientist growing up? And having that opportunity to be in a community of goal-getters, of achievers, of women who had the dream to change the world. Nakaka-inspire siya na balang araw ako rin. Kaya ko din mag-contribute, kaya ko din baguhin ang mundo. Very idealistic. Galing naman nun. Very inspiring. Oo, pero ano ba, busy-busy? Kasi baka, you know naman na, syempre, for kids who are still going to school, they have to balance this with academics, That's true. with Time management, studying. no? Oo. Is it very busy ba? Time-consuming? Ano I bang- would say po, depende sa level of commitment mo that you want to share. The Girl Scouts isn't really na parang you have to dedicate X number of hours in a week. So it meets you wherever you're at, whether you're at 4 years old and you're just in there because you want to experience how to do camping, or maybe you're at 46 and you want to experience how to lead a group of girls or how to conduct a project in your community. So regardless of whatever age, the Girl Scouts is really understanding and very customizable po yung program. It's really flexible. Anong mas madami ngayon? Mga kids ba? Yes po. So, ano po kasi ang Girl Scouts? School-based po kami. So, with that, marami po kaming young people from the ages of 4 to 21 joining us. And we recently transitioned to having community-based troops. So, we have out-of-school youth, we have older members as well. So, I think very diverse po yung aming age groups. Ano yung sinasabi nilang pinaka na-enjoy nila kapag nakakausap mo sila? Oh, number 1 po would definitely be the camping. They love the camping. Definitely para sa mga ating girls na lalo na galing sa pandemic, being able to be in a tactile environment, na face-to-face, was really helpful to establish life skills. And also pangalawa po was the leadership opportunities. So recently, if I may share, we have a girl. She's representing the Philippines in the United Nations Commission on the Status of Women in New York now. So she's helping policymakers decide on our rights as women and how we can forward sustainable development. So I think ganun yung like the range of possibilities and opportunities is there talaga. So, alam ko na maraming levels ito. Kasi I'm basing it on, alam mo yung pelikulang Up.
Di ba meron doon Scout Ranger naman siya na lalaki? Di ba maraming mga badges? Can you tell us about the levels and the awards they get? I love the reference, Miss Pia. Kasi favorite ko yung Parang lahat naman, or most mga kada natin na panood yun. No? Actually po, we have 5 age levels. We call them Twinkler kapag ages 4 to 6, Star ages 6 to 9. We have Junior Girl Scouts ages 9 to 12, Senior Girl Scouts from ages 12 to 15, if I'm not mistaken, 12 to 16. And then from 16 to 21, we have the Cadet Girl Scouts. So these 5 age levels, there are core program groups wherein they have specific activities designed for them. So that's where they go to camps, they do artworks, they participate in literary events, among others. And then they earn badges. So yun po yung nakikita natin kay Russell. Yung madami-dami na siya. Opo, na very cute, very colorful. So not only is it an aesthetic kind of look, kasi very memorable po ang mga badges, but it is also a reminder of the journey ng pagiging Girl Scout. So it's not just going to camps, it's not just yung cookies na nakikita natin, although we have cookies din po pala. We recently launched our cookies for the entrepreneurial Girl Scouts. And then, it shows din po yung level nila of commitment in being there and showing up. So it doesn't matter kung perfect o hindi. What matters is they show up for the activities and they show up for themselves. They learn something. That's true. Saan pwede mag-join? At Good kailan ba question. usually ang application? So we don't really have a strict deadline naman po on when you can apply, but we encourage not just on social media, pero kung kaya po ng ating mga kada na to go on their local councils or regions and ask about the member or the membership scheme there, it would be great. So we have one in every city or province po that they can approach. Para may GSP office in every local. Yes. Francine, ngayon ay you're celebrating the 85th anniversary Yeah, that's true, ng Miss GSP. Emma. So ano nga abangan ng mga kada natin? Well, ito na nga po. We have so many in store. We actually have a special reunion up in the works. And a few activities na we're trying to keep under the wraps po muna so everybody will be surprised and excited come May 26. May 26. Saan to gaganapin? Simultaneously, we'll be doing it across the Philippines po. Wow! In all the centers. Yes po. So we have centers. 96 chapters po. Wow! At usually, pag nagka-camping, saan? Depende po sa At saka gaano katagal? Parang feel ko Miss Pia is on the way na po to joining her camp. Ano po, depende po sa location. So each council po may specific na inocular na place. And then po, camping could usually be around 1 to 3 days or max na rin po ang 5 days. Kaya, Francine, why don't you go ahead and invite our kadas to join? Definitely. Hi mga kada, maraming salamat sa panonood na ating segment today. And if you're interested to take part in nation building and also getting to know your community better, please join the Girl Scouts. Galing. Share your social media also. Yeah, we also have for social media, you can follow us at Girl Scouts PH on Instagram and X. And then for Facebook, we have Girl Scouts of the Philippines. Galing, no? Kasi Women Empowerment Month tayo. So, saktong-sakto ito. You guys are molding women into nation builders, di ba? And yung totoong influencer, di ba? Na makakabuti sa buong sambayanan. Maraming salamat, Francine. Thank you so much. Happy anniversary! Thank you po. To all our Girl Scouts all over the country. At mga kada sa 85th anniversary po ng Girl Scouts of the Philippines, ikaw rin ay maaaring maging bahagi ng makabuluhang organisasyong ito. Sumali, matuto at ipakita po ang iyong galing bilang isang Girl Scout. Laging handa. Oo. At handang-handa pa kaming magbigay ng impormasyon at saya sa inyo. Kaya dyan lang kayo. Magbabalik pa po ang Kada Umaga. Looking
as a network, acting as one. A show about visionaries and their projects. Challenges that can be tackled together for a future worth living. Working for a more united world. Global Us. Ordinaryong Pilipino, hindi ng mga eksperto. Isa-isang sasagutin ng mga tatakbo sa Senado, punto por punto. Isang kandidato, 25 tanong ng bayan. A senatorial point of view. Dito sa Net 25. Hep, hep, hep! Hanap niyo ba ay programang puno ng kwento ng pagmamahal, pagsubok at tagumpay? At mga espesyal na panauhin habang tinatalakay ang kadalang inspiring stories na tungkol sa pamilya, buhay at tahanan. Ano pa hinihintay niyo? Huwag niyong palampasin tuwing Sabado at Linggo, dito lang yan sa Ito ang Tahanan, Net 25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Be your own health advocate. By turning into your own expert. We are your coach. Without any fiction and with lots of facts. Be active in a clever way. In good shape. Wala ka ba sa akin? Dapat handa kang itaya. Lahat-lahat ng nasa iyo, Giovanni. Kahit pa ang sarili mong buhay. House of Bluebird. Gabi-gabi, 8 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Ikaw, amiga, you're a very career-oriented woman. Hanggang saan ang kaya mong gawin para sa iyong career? Lahat siguro kaya mo. Hindi naman sobrang lahat kasi nga may mga things na hindi naman talaga. Pero, well, imagining mo, parang OFW din ako, no? Sa sarili kong bansa, kumbaga, from Wala na Brazil yatang dito. hihigit pa sa ginawa mo para sa career mo. The other, completely different side of the world. Correct. Complete different continent. Kaya, Correct. gawin ko talaga lahat para Diba? lang, basta, parang mag-succeed tayo sa gusto nating gawin. Dahil dito talaga, ako nabigyan ng break din naman. So, nag-stay din ako kahit kabilang side ng mundo. Ang featured kada kasi natin sa Talentadong KU ngayong umaga ay parang ganyan din ang pinagdaanan. Mula po sa Iloilo ay napunta siya dito sa Maynila para matupad ang kanyang pangarap. Kaya mo pala ako tinanong niyan. Kaya naman mga kada, sabay-sabay po natin kilalanin at salubungin natin at palakpakan din kay Esay Kirsten. Two old friends meet again, wearing all the faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart somewhere long ago. How are they to know? Someday they'll meet again and never need for more reminiscent. Maybe this time you'll be loved and they'll find. Maybe now they can be more than just friends.
she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one they had way back when they were too young to know when love is real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. It got another chance, and if they take it, maybe this time he'll be loved until fine. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She smiled like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when he tried. But something kept them waiting for this magic moment. Whoa, maybe this time you'll be loved until fine. Maybe now they can be more than just friends. Whoa, she is making his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. Thank you so much. Hey, welcome to Kada Umaga. It's like Kirsten. Good morning. Good morning po. Good morning. Bati ka muna sa mga kababayan mo sa Bacolod ba? Iloilo. Ingilonggo. Pwede. Bati. Pressure ako. Hello po sa mga taga-Ilonggo ko dyan. Tani na nakapamahaw mo kamuda. Tapos, kamusta gid? And I miss you so much. Iloilo, the city of love. And of course, taga Bacolod din ako. Yeah, my mom is from Bacolod. So, ayan. Wala ka ba dalang food? Dalang. Wala. Actually, I really miss the food from Iloilo tsaka yung Bacolod. Lalo na po yung batchoy. Yung batchoy, no? Yes, batchoy. Kailan ka ba umalis? Umalis. Well, I moved here around June, July po. Last year? Yes. So you haven't been back? I've been back a few times for a couple of gigs lang po. And yeah, just 2 days airport gig event tapos balik sa airport. Wala pong gala. Ayun lang po. Miss na miss mo na. Yes, I do miss it po. Pero kumusta adjustment mo dito sa Manila since June last year? It was actually really hard in a way. Beginning? In the beginning. In the beginning. In the beginning po. Kasi hindi pa ako masyadong very fluent sa Tagalog. Buti-buti pa ngayon. Pero malambing kasi ang mga Ilonggo, di ba? I heard po. Mas ma-English kayo, no? Yes po. Oo, yes. kung hindi Ilonggo. Kung hindi Ilonggo, English. English era. English era. English era halata. Wait, so, sino kasama mo dito nung nag-decide kang mag-move dito sa Maynila? Actually, both of my parents, I asked them if we... Actually, matagal na po yung plano po namin. But we never really had a strong reason until recently from the past events. And then I really push it. Sabi ko na, Ma, Pa, punta na tayo sa Manila. Yeah. And then, ayan,
hindi na ako naka-goodbye sa friends ko. Hindi pa nga ako nakatapos ng school ko. Wow! I mean, hindi pa natapos yung school days. Dumiretso na po ako Dumiretso dito. na ka dito. Sa Manila and then applied for the school. I Yan lang see. po. Pero, well, ano naman, I think it was a good move, Yes, Esay. Grabe naman, ang ganda naman talaga ng boses mo. True. At you recently won a TV contest. I was just 16 by that time. I was placed on top 20 po. Wow, congratulations pa rin. I just turned 19 po. Wow, you're so young! Ito, saan ba galing yung talent mo na pagkanta na ganito? Actually, my papa and my mama and my papa isn't They really, sing? They don't sing. They're just love po talaga ng music. Like we bond over sa car. Nagka-car karaoke kami. And then one day yung isang teacher ko narinig niya ako kumanta ako nung first grade, tapos pinakanta ako sa mga flag ceremony. Oh, Yes. kasi nga, maganda na nga talagang boses mo, girl. At napansin ng iba, at napansin ng parents nyo. Ganon. Yes po. Pero bukod dyan, balita namin, Mama P, na magaling ka rin daw mag-play ng instrument. Yes po. Anong mga piniplay mo? Actually, my main instrument po is guitar. And then I moved to piano, to drums, and to bass po. Pero I never really had a formal training. So, pasensya na po sa mga lahat ng musicians po dyan. Uy, Mali-mali yung... Galing naman. Ang galing mo naman. Oo, You're so Ano bang sipag. music ang type mo? Sino-sinong mga artists ang tinitingala mo at medyo may influence sa iyong musika? I really love Ate Sarah Geronimo and Ate Casey Tandingan po. And how the way they perform and how they put their passion sa kanta po talaga. Sa ngayon, you're singing some cover songs, correct? Yes po. Naisip mo na ba na gumawa ng sarili mong songs? Actually, maybe later I'll be singing one of my original songs. Ayun! Perfect. Ikaw ba nag-compose niyan? Yes po. Wow, tungkol saan ito? Kwento mo sa amin. This one is called But Now You're Gone. Tungkulin po to sa mga sitwasyon na kailangan mo dapat bibitawan. Pero it doesn't just incline sa lovers. It also goes to friends, to family, to situation. Kasi hindi lahat ng tao nagsistay. Kasi yung sentence na dyan sa may chorus ko po, you said you love me but now you're gone. Hugot Wait lang. Di ba tinatanong ni Mami, uy, ano Sino pinagsasabi yun? mo dyan, Oo, ha? Ay, di ba? correct. Saan mo kinuha yung Kinuha ko experience lang po yan na sa book talk. Sakto! Book week pa naman ngayon. Very good ka. Nanonood talaga, Ay, oh. Mami. Ayun, Sabi ni Mami, ano love-love pinagsasabi mo dyan, Esay, ha? Oh, wait, before we go, please remind our Kadas to follow you. Saan ka ba nila mahanap sa social media? Hello po, to Kada Umaga po. You guys can follow me on YouTube, Instagram, Facebook, and tsaka TikTok po on SI Kirsten po. Alright. Last lang, bago ka naming ma-let go at pumunta ka ulit, sino ba ang dream mo collaboration dito sa Pinas? I-claim mo na para malay natin, ma-manifest natin yan. Oh, why not? Si Ate Casey, Ate Ake. Ayun! Ay, Ate Casey and Ate Sarah. Ayun, sana yung mga talaga, tinitingala mo, sila rin ang gusto mo mag-collab. Okay, well, manifest natin yan. At para muli po tayong hangdugan ng bosses na kaaya-aya. Muli palakpakan pa natin si SI Kirsten for her second song. Thank you, you're amazing. Thank you po. Makakasama
racer, go speed racer, go speed racer, go! He's up and flying as he guns the car around the track. He's jamming down the pedal like he's never coming back. And Mitch is waiting just ahead. Go speed racer, go speed racer, go speed racer, go! Papremyo at kasiyahan. Yan ang hatid namin for everyone. Magkita-kita tayo, mga taga-barangay Poblasyon 1, Marilao, Bulacan. Salubungin natin ang umaga sa Barangay BF International Village CAA, Las Piñas City. Sa Miyerkules, mag-good morning tayo sa Barangay Central Signal Village, Taguig City. Sa Huwebes, see you sa Barangay 190 Zone 20, Pasay City. At sa Biyernes, nandyan kami sa Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Sabay-sabay nating ngitian ang umaga kasama kaming kabarangay nyo, LTE, Love, Tony Beth, and Ebra Fang. Let's get together sa Net 25. Mula sa Net25 News, ako po si Alex Santos. At ako naman po si Ali Soto. Matatag, matapang at matapat na balitaan. Yan ang aming ihahatid Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mata ng Agila Prime Time. Dito sa Net25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. Kapag hindi kayo bumalik, katapusan na ng kumpanya. Dahil sa sunod-sunod na problema. Diagnosis ito ng breast cancer relapse. At ang cancer cells kumalat na sa baga mo. Ang katawan ko, manghihina na bawat araw. Wala na akong lakas i-manage ang Ming Fashion. Ikaw lang ang aasahan nila. Hindi. Bakit nandito ka? Masisira ang pangako ni Gino. Sasamahan ko muna si Lucy. May dahilan ako. Pareho kayong may history. At marami nang nangyayari. Bakit hindi pa kayo magbalikan? Bakit hinahanap mo pa ako? Hanggang dito na lang ba talaga sina Gino at Jessica? Hello, my shining love. Weeknights, 9 p.m. on Net 25. Let's get together sa Net 25. Tuwing ika-24 ng Marso ay ino-observe ang World Tuberculosis Day, kung saan pinaalalahanan ng lahat tungkol sa peligrong hatid ng tuberculosis na kinikilala bilang deadliest infectious disease sa buong mundo. Pero bukod sa masamang epekto sa pisikal na kalusugan ng TB, isa pang pagsubok na pagdadaanan ng mga taong may sakit na tuberculosis ay ang epekto nito sa kanilang mental at emotional health. Usapang tuberculosis ngayong umaga kasama ang ating mga bisita dito sa Hello Doc. At ngayong umaga makakasama po natin ang internist pulmonologist na si Dr. Rizalen Pinera at ang dalawa nating kada na napagtagumpayan ang pakikipaglaban sa sakit na tuberculosis. Sina Eliza Cruz at si Louie Tay. Good morning! At hello, Doc! Welcome back! Doc, before we go to our discussion about TB, makausap ko muna tong dalawang to kung anong naging experience nila dealing with the sickness. Ikaw muna, Eliza, kasi medyo may pagka-interesting yung pagka-research sa iyo eh. They say that you contracted the disease from a trip to Thailand. Yeah. From an elephant.
Sino nagsabi nito? Actually, based on research lang naman. And then, nagba-backtrack kasi kami from the family. Wala akong kasama na may tuberculosis. That trip, I went to Phuket and then nagkaroon ako ng maraming activities like yung interaction with the elephants, yung magpapaligo ka, magpapakain ka and everything. Tapos halik ako ng halik sa kanila, ganyan. Super na-enjoy ko yung trip. And then after ko mag-Phuket, pag uwi ko ng Manila, nag-start na yung mga symptoms ko. Like, inuubo na ako for 2 weeks. And then, nagkakaroon ako ng mga fever. Yan. And then, after nun, ang sabi ng doctor ko is hika lang. So, binigyan niya ako ng medicine. And then, after a week, one morning, pagising ko, nagulat na lang ako, nag-cough ako na may blood. Tapos, dire-diretso na. And then, natakbo na ako sa ospital. And then, na-diagnose ako na meron pneumonia plus tuberculosis. And then, tinanong ng doctor ko, saan ka ba galing that time? Or sabi ko, actually, doc, wala naman akong kasama sa bahay. Partner ko lang sa family. Wala naman kaming case. Maybe nakuha ko sa trip or yun nga. Tapos nakwento kayo sa elephant. And then sabi niya, based on studies kasi parang nakaka-carry ng tuberculosis ang elephant. So, not sure if doon talaga galing. Pero siguro on that trip, nakuha ko, not sure kung sa elephant or kung totoo yun. Alamin natin kay Doc yan mamaya. Si Louie naman, you also got TB. Yes. Nung bata pa po ako, nagka-primary complex ako. Pero yung encounter ko talaga sa TB is yung sa wife ko. Nagkaroon po siya ng multi-drug resistant TB or yung mas level up na TB po. Hindi na gumagana yung first line ng medication sa kanya. So 9 months po siya nagamutan. Oo. Saan naman nakuha ng misis mo? Actually po, before kasi, nung nag-work siya, hindi ko na po papangalanan yung pero nag-work po siya dati sa parang hospital. And then, nagka-APE po sila yung annual physical exam. Nakita po na may scar sa niya. Sa lungs. Opo, pero hindi naman siya, kumbaga parang tinreat. Kumbaga nakalimutan na rin nila na ipa-check up ulit yun. Hanggang sa nung pupunta siya ng ibang bansa sana, mag-Middle East sana siya, nakita ulit yon yung scar na yon. So sa Middle East kasi medyo mahigpit talaga sila sa lung problems. Doon na nalaman namin na siya. Ay, hindi pa. Nung bandang pandemic din, nagkaroon na siya, lumabas na yung simptomas niya. Kumbaga asymptomatic siya before, nag-symptoms na siya nung, kumbaga kumagat na yung bacteria talaga sa kanya. Unti-unti kinain na yung katawan niya, pumayat siya ng sobra, inuubo siya, nilalagnat, ayun, night sweats din. Asymptomatic? Yes. Nakakatakot naman yun. And then, how many months or years passed until she was able to diagnose it correctly na TB na pala siya? Siguro, po yun, mga 1 to 2 years din siya. Nung simula nung nakita yung scar, kasi may tinatawag po tayo, Doc, correct me if I'm wrong po, may macrophages po kasi tayo sa katawan na parang ini-enclose yung mga bacteria. Para, yung iba po kasi, may TB tayo sa katawan pero malakas yung immune system natin. Kumbaga, hindi na siya po pwedeng... simptomas? Opo, hindi na siya po pwedeng magising minsan kung malakas talaga yung katawan po natin. So, by 2 years time siguro, nag-manifest, humina yung katawan siguro niya, yung immune system niya. Dahil nung nagka-COVID nga rin po, di ba? Nagkaroon na marami tayong sakit. Doon po nag-manifest siya. Hanggang sa tinreat na po siya, hindi na yung regular na TB. Kumbaga, multi-drug resistant na talaga kasi parang nag-mutate na. Parang na siya, nag-progress. Nag-progress na Nako, kaya napaka-importanteng makausap natin si Doc. Doc, welcome back to Kada Umaga. Oo, at it seems so hard to believe na in this modern day, meron pa rin tayo mga tuberculosis cases, and we're one of the highest in the world, along with Mexico, with Guatemala, India, China. Nasa top 10 tayo. Actually, in 2019, we were 4th, no? So ngayon, top 3 na worldwide in TB burden countries. And I have a feeling, Doc, it's because of that. Parang it's the lack of proper or early detection. Early detection and yung knowledge also, yung proper dissemination of information to patients of what to watch out for sa katawan din nila. No? Yan. Bakit ba nangyayari yun? First of all, Doc, can you explain to us the salient details about TB? Alright. Ano ba nangyayari sa katawan natin? Bakit minsan nadedetect siya, minsan siya ay asymptomatic, tapos minsan resistant na siya to drugs. Alright. So basically, yung TB infection, no,
or common setting is pulmonary TB. It's an infection caused by Mycobacterium tuberculosis. So usually ang symptoms niya 2 weeks or more. So minimum of 2 weeks. Yun yung magic number natin. So 2 weeks or more of cough, productive cough, unexplained fever, unexplained weight loss, and night sweats. So kadalasan, ang tagal ng may ubo ng pasyente, meron na silang nangangayayat na sila, lagi silang sa hapon parang giniginaw or parang lalagnatin ng pakiramdam, no? Tapos ngayon... Lahat kami nag-iisip na ngayon. Baka may TB tayo. Oo. Tapos yung cough na minsan parang pinagpapawalang bahala natin, umaabot na siya ng 2 weeks. Yun. So, kaya siguro hindi masyadong nadidiagnose because yung lack of information na ito yung mga dapat bantayan na para magsabing medyo kailangan mag-seek ka na ng consult sa sa doctor mo. Or siguro parang nami-minimize natin, Doc, akala natin that's precisely what it is lang. Just a cough, di ba? Yes. Ubo lang. Pag sinabi nating weight loss, ito ba'y very... Significant. Oo. Yes. Hindi yung parang 2 pounds, gano'n. Very significant. The patients will also present na parang may lack of appetite. So, yun yung mga simptomas din eh. Wala silang ganang kumain. So, eventually, it could lead to weight loss. Yung iba, hindi nila nanonotice. But when you ask them sa clinic, mapapansin nila pag tinanong mo, lumuluwag ba yung mga damit mo? Yun yung mga common na. Then, marirealize nila na, oo nga, parang lumuwag yung mga damit ko ngayon, Doc. So, yun ang mga usual na symptoms niya. And the worst is, madali siya nakakahawa. Yes, Di ba, kasi, Doc? yes. Airborne siya eh, airborne. So, it aerosolizes the air. So, when you are in a household na may pasyenteng may TB, na hindi rin niya alam na may tuberculosis, yes, na wala pa siyang symptoms, pwedeng mahawa ka. Kasi yung time frame kung kailan ka pwedeng mahawa is 3 months from the time of initiation or time of diagnosis ng pasyente. So, for example, na-diagnose siya ngayon, it would take, mag-count ka 3 months back ng exposure mo sa kanya. So, pwede ka na rin maging suspect, TB suspect, parang gano'n. Okay. So, para walang hulaan, Doc, Yes. ano ba ang pinakamagandang paraan para to find out for sure if one person has TB? Yeah. Ang screening tool talaga natin na readily available, na accessible is chest x-ray. Okay. And with naman kasi, WHO very active yan eh. Kasi they want to end TB by 2035. So, from 2014, nagkaroon na sila ng mga advocacies to end TB and they want to have 0 TB cases by 2035. So, even here in the Philippines, very active din naman tayo. So, mapapansin niyo sa mga workplaces, they would require mga APEs, no? So, may mga x-ray, kasama na yung screening sa chest x-ray. Chest Kasama siya x-ray is talaga. the best to determine. It's readily available. It's the one readily available. Basically, cheaper siya than the one na pwede nating pagawa, yung gene expert, yung sa sputum. And not all patients would have sputum. So, sa x-ray, makikita mo na. Plus also, yung active symptoms ng pasyente. Oo. Kasi, Doc, yung if once they get a chest x-ray, they will know for sure if one person Yes, already has there are certain views sa x-rays na nakikita namin, no? May description din siya, may radiographic description din siya if it's tuberculosis. Usually, pag mga infiltrates na nasa upper portion ng x-ray, yun ang most likely tuberculosis because ang TB, they are highly aerobic. They want yung maraming oxygen. And syempre, pag huminga tayo, ang unang malalagyan ng oxygen yung upper portion of the lungs. So, yun yung may infiltrate. So, by x-ray alone, nakikita na rin namin. That's good to know. Kaya lang, Doc, sabi nga nila, sana naman ma-end na nga by 2035. Yes. Alam mo bang meron silang nakitang mga na-dig up na mga skeletons from 9,000 years ago, and they found that they had that particular, is it a virus, Doc? It's a bacilli or bacteria. Or a bacteria. They found that these skeletons had that bacteria. So as early as parang the Greek times, the Incans, meron na talagang TB hanggang ngayon. Yes, and parang yung may mga history before na makikita mo na lang sa mga history books na namatay because may hemoptysis, yung may nag-cough out ng blood. So most probably parang ganun din yung mga cases. Oo, di ba? Kamusta ang treatment dito? Bakit
ang tagal ng gamutan kasi, di ba? yeah. In your case, how long was, you said 6 months. 6 months of what? Every day? Everyday medication. Yun. Everyday Like, medication? Yes, like 5 tablets or 7 tablets a day. Yung 5 tablets is sa TB medication ko, and then Weight-based 2 kasi. is for weight-based. Oh. Yeah. Did you lose a lot of weight, Eliza? Nung nagkaroon ako ng, yung di ko pa alam na meron akong TB, biglang nag-lose yung weight ko na hindi naman ako nagda-diet. Like, I lose 7 kilos. And then, during... what span of time? Yung 7 kilos? 2 weeks, 3 weeks, ganun kabilis. Yeah. Very, very And then, during medication, nahihirapan din ako and nag-lose din ako ng weight kasi ang side effect sa akin ng gamot is most of the time Throw nagsusuka ako. Yeah, Yes. yun ang... Yikes. And I'm sure you had to be isolated kasi nga it's highly Exactly. infectious. Yeah. So, Yes. gano'ng katagal ka? Para kang nagka-COVID. Exactly. Na mas matagal. Parang 1 month akong nasa kwarto lang. Although 2 weeks lang naman Yeah. na medication is safe ka na lumabas. Pero parang nahihiya ako or something. Kasi isang side effect din ng pag-inom ng Nag-aalis ang mga gamot tao. is Parang may stigma eh. Exactly. Hindi ka parang, kakamayan ko ba to? Katabihan ko ba to? Actually, so ako na lang yung umiwas sa tao. Nagstay ako sa room for 1 month. Medyo depressing kasi plus the side effects. Yung color namin pag nag-take ka ng gamot, tas mas nangingitim ka. ganun? Yes, that's the side effect. Yes. And ikaw naman, Louie, with your With wife. my wife. Yun, yes, same lang din yung sinabi niya. Actually, may picture ako sinend din. Baka mapakita nila. Yung talaga nag-change yung Before and color nung... after? Oo, nag-change talaga yung color ng wife ko. Nag-darken talaga siya dahil sa medication. And yun nga, ano rin siya, parang magiging second disability na rin siya actually. Kasi nga, yun nga, hindi ka makagalaw talaga kasi nga hinihigop nung bacteria yung lakas ng katawan mo eh. Ganun yung Sobrang feeling. pumayat Parang you're talaga. always May catching your breath. generalized body weakness talaga sila. Pero mas matagal. Ayan. Ayan ano yung tong mga after na pictures yan. Ayan yung ito? before. Ay, magaling na siya doon. Magaling na siya dyan. Tapos, ito, lately lang yan. But she also lost a Ayan, lot yung of habang weight. nagiinom siya ng gamot. Ayan. Di ba super payat Oo. niya? Nag-lose tumitim din siya ng maraming weight. Sobrang laki nung ano niya. Tapos nahawa din yung anak mo? Ay, hindi naman po siya nahawa. Kumbaga, magaling na yung wife ko ng 2 years na eh. Lately lang, last year lang nagkaroon yung daughter ko. So, hindi namin sure kung saan siya nahawa kasi lately lang din naman kami naglabas-labas din. Nakakatakot yung hindi mo alam kung saan mahahawa. Opo, napagbigyan ko na lang din po kayo ng statistics, no? Ayon po sa DOH natin, noong 2022 pa to ha, 42% po sa NCR is enrolled po sa National Tuberculosis Program natin. So basically half. Yes. Hindi pa po natin alam, Dok, kung may nag-ano doon, kung may nag-herbal lang, yung mga ano. Is that effective, Doc? No, definitely not. Definitely not. It's still the, Yung the gamot po TB talaga. regimen. Yes. At saka, Doc, marami kasing hindi tinatapos yung course ng medication. Yes. Tama po ba? Totoo. Yun yung mga common problems sa kanila. But you have to establish kasi your doctor-patient relationship and always follow up with your patient para alam mo din na naiinom nila yung gamot nila. Because it's a 6-month treatment. So basically, yung iba, when they feel na parang gumagaling na yung pakiramdam nila, may tendency sila na mag-stop ng medication. So you have to educate them na talagang kaya siya matagal yung gamutan because yung TB bacilli ang bilis mag-replicate. So, ganun siya kabilis. So, parang pag may naiwang isang bacilli, mag-replicate siya kaagad ng sobrang dami. So, ganun yung kaya ang tagal ng gamutan. And also, yung risk nila to develop yung drug-resistant tuberculosis. Ayun na nga yung sinasabi ni Lou. I was gonna get to that. Yung resistant ka sa at least 2 of the significant medications, yung rifampicin and isoniazid. So, pagka pumasok ka kasi sa criteria ng drug-resistant TB, yung treatment mo, hindi lang 6 months. Mas tumatagal, mas dumadami yung gamot, and mas maraming side effects. Like what they told kanina, no, ang hirap-hirap magamot for TB. Most of the symptoms, GI. After nila uminom, nagsusuka sila, hilong-hilo sila, nanlalata sila. Other patients, nagkakaroon ng problem din because of the excretion ng gamot is through the liver. So yung iba, nagja-jaundice, naninilaw sila, so they develop drug-induced hepatitis also. So mahirap talaga yung
yung kumbaga yung sakit mahirap, yung treatment also is mahirap. That's why kailangan very close follow-up with the patient. Kaya anong ginagawa mo, Doc, sa mga patients mong may TB? Ako, after 2 weeks, after my initiation of treatment, after 2 weeks, I ask them to follow up. First is also to ask them kung ano yung side effects sa kanila nung gamot. Para mabigyan ko sila ng mga proper medications. Para ma-counter yung side effect. Para hindi sila mag-stop. Kasi usually, ganun ang problem. Parang they would stop kasi hirap na hirap ako, Doc, dun sa side effect ng gamot. So you have to, titimplahin mo din siya para matapos niya yung treatment. So you have to help your patient also. And then after that, at least every month follow up. Kasi like what she told us kanino, 5 tablets ang dami. Bakit ganon? Because it's weight-based. So nagbabago siya per weight ng patient. So we get their weight and then ina-adjust namin yung dami ng tableta. Pag nag-increase yung weight, from 3 tablets, nagiging 4 tablets a day, ganon. So very close. So every month ako at least. Okay. Every 1 to 2 months. Ano yung worst case scenario, Doc? Halimbawa, hindi maagapan. If hindi maagapan, pwedeng mag-lead to like yung mga episodes of hemoptysis. Very, very traumatic for a patient na magka-cough out siya ng blood. Isa siya sa pinaka parang traumatic for them talaga. And yun yung pwedeng mangyari. And also, yung pag hindi nag-continue ng medication, yung drug-resistant tuberculosis, may instances na hindi na talaga siya gumagaling. Yes. May mga members po kami before na gumaling naman sila pero half na lang yung lungs nila. Kasi na-cough out na nila due to... Yeah, and naka-isolate na talaga sila. Talagang naka-isolate For na the sila. rest of their lives. Yes, meron kaming ganong... Naku, wag po natin paabutin sa ganong state pa or sa ganong condition. Doc, meron bang prevention dito? Meron ba ditong vaccine against it? Yeah, meron tayong BCG. That's a vaccine that we give sa mga babies, no? Basta sa mga bata. Okay. Sa adult, Sa adult, may research na po Mini-research ngayon sila na ngayon. either, may mga pa kasi, nasa clinical trials pa po siya. So, may 17 po siya na parang mga molecules na pinagtitestingan nila. So, ngayon, wala pang nire-release si WHO for the vaccine. Pero may nakikita silang isang way na re-vaccination daw ng BCG for the adult. Pwede? Pero, under trial pa siya. Kaya hindi pa naman po namin siya, I cannot Yes. commit pa kung pwede Opo. siya. Pero for prevention... Wala pa siya ng COVID. Yun nga yung problem natin eh. Pero may prevention pa rin naman po. Like for me, sa close contacts, yung mga kasama sa bahay, may tinatawag po tayong TPT o yung Tuberculosis Preventive Treatment. Para siyang prophylaxis po na binibigay sa lahat ng close contacts naman siya. Na para hindi na sila mahawa or kung may bacteria man po sila sa katawan na That's the nagtatago. I think yung sa latent TB, may question kayo about the latent TB. Yes, yung parang I researched something about like how meron na tayo sa katawan, pero hindi dormant siya. Yeah. Most probably. Tama ba, Doc? Yes, most probably we got exposed also kasi sabi nga nila, di ba, 44%. So yung chance, parang kalahati nung population ng NCR baka yung meron. katabi Yung mo. katabi, Yes. yes. Tapos So meron ka pero na yung- exposure, but you don't have the symptoms yet. And x-ray mo, okay pa. But when your immune system pwedeng humina, that's when the symptoms would occur and talaga magiging active TB siya. So, we give treatment for that, yung prophylaxis treatment. So, pag na-diagnose ka namin with latent TB, we can give you isoniazid preventive treatment. Yun yung sinasabi niya na IPT, no? So, it's a 6-month treatment regimen or pwede namang isoniazid and rifampicin 4 months. May mga ganong treatment para ma-prevent ka from progressing into active TB. Doc, Yes. yung tungkol sa elephant. Oo. Ano masasabi mo doon? No Would naman. it be possible? Let's address that elephant, correct. Is it possible that Eliza could have gotten it from the interactions with Maybe the from the trip, but not from yung... Not from an animal. Not from Actually, may narinig din kami, kasi nga nagka-clinical trials din kami. May narinig kami from other countries na carrier lang naman daw. Yeah. Hindi sila yung Hindi sila talaga may TB. nakahawa. Kumbaga, dumugtong lang yung bacteria sa dog, sa yung parang ganun. So, hindi naman siya necessarily na sila yung nag-cause nung Vector. Okay. Abuswelto na si elephant. Kaya, Doc, Safe si elephant. advice nyo lang po sa mga kada natin para they can find out for sure if that cough is TB na pala. Ano masasabi mo sa kanila, Doc? Ayun. So,
sa mga kada natin, no, TB treatment is readily available. So, ang pinaka-importante lang is for you to seek consult when you have the symptoms. Well, kanina I told you already na you will have the 2-week period na meron kang cough, no? Nag-fever ka, unexplained fever, unexplained weight loss, and also night sweat. So if you experience those things, it's proper that you go to your either primary doctor kung meron kayo, or sa government hospitals, meron namang mga doctors na readily available. So they can request for proper ancillary procedures, mga screening tools, so that you can be diagnosed, so that you can also be treated. And since it's World TB Day, we want to remove the stigma na nakakahawa, or hindi naman nakakahawa sila, but after 2-week treatment regimen, we consider them already non-infectious. And also yung mga common misconceptions, no, hindi siya totoong sa mga payat lang. So may mga, 'di ba yun ang common, parang pag payat na payat may TB, no? It's not common. Hindi din siya namamana. Hindi common na hindi siya nakukuha sa baso, sa mga pinagkainan ng pasyenteng may TB. So you don't have to separate. Kasi yun ang common question na nakukuha ko from the relatives. Dok, kailangan na po ba namin ihiwalay yung mga baso niya? No, hindi doon. Ganun din yung nakukuha namin tanong. So hindi doon. So hindi din siya nakukuha sa pakikipaghalikan or sa sexual contact. Para siyang COVID. Yes, It's respiratory basically droplets, ganon. So if they have someone in the house na merong TB, Doc, para bang COVID lang to, make sure na circulation is good? Yes, yung proper ventilation sa house, very important. And also, siguro during the time na hindi pa nag-initiate ng treatment or yung mag-initiate pa lang ng treatment, mag-isolate yung patient. Better na siya yung mag-isolate rather than everyone is wearing masks inside the house. No? Basta naman naka-mask siya, safe naman yon. At ikaw, Louie, can you tell us a little bit about your advocacy? Yes, kami po sa TB People Philippines po, no, nag-advocate po kami para yan, ma-end na nga po natin yung tuberculosis. Siguro add ko na lang din sa sinabi ni Doc, yung mga gamot po natin sa health centers is libre po. So wala po kayong dapat ipangamba rin sa gagastusin ninyo. Pwede kayong bumili actually for private, and pwede rin naman libre siya sa health centers. Parehas naman po yung ano nun, yes. Parehas naman yung visa nun. Hindi porket libre, hindi po effective. So ano po yun, libre siya. Pati po dun sa multi-drug resistant, libre din siya. And hopefully po sa TB People po kasi we're trying to mix social media rin, trying to mix technology para mapaabot sa lahat. So currently may niluluto po kami na app din para dun sa problem ni Doc na mapainom yung mga yung mga patients niya. Yes. So magkakaroon ng app na to remind them to drink their medicine, pwedeng i-take or pwedeng You can also have actually yung parang patient partner. May tinatawag kaming patient partner. So magtatalaga ka ng isang kasama niya sa house na talagang siya yung mag-remind dun sa patient na, take mo na yung medication mo. So gano'n. Opo. Ako yung naging gano'n sa wife ko. Ikaw yung patient partner. Ikaw, Eliza, anything you wanna tell our Kadas about your own experience? Where you went wrong, maybe? Wag sana magpakampante, and then tawag dito, wag mahiyang mag-seek ng help. Kasi ako noon, that time, nahihiya ako sa, yun nga, yung stigma na pagkakaroon ng tuberculosis. Pero nung nakita ko dun sa group, sinalihan ko, which is the TB People, from there, nagsumali ako. Yun, nabuhayan ako ng loob na normal lang pala na nararamdaman ko, hindi pala ako nag-iisa, ang dami pala. And ang TB is nagagamot at libre. Punta ka lang sa mga health centers sa barangay. Tama. Kaya Doc, bigay nyo na po ang inyong way kung paano maka-reach for consult ang ating mga Kada. Yes, you can catch me. Well, yung mga patients ko ngayon, nasa World City na sila. I'm an active consultant in World City Medical Center in Anonas, Quezon City. Also in St. Anthony Medical Center and St. Victoria Hospital in Marikina and Fatima University Medical Center in Antipolo. Maraming salamat, Doc Rizalyn, Louie, Eliza, thank you so much for being here. At mga Kada, ang TB po ay hindi dapat ikahiya. Ito ay isang sakit na may lunas at kung may sintomas, huwag mag-atubiling magpatingin na sa doktor. Sa tamang kaalaman at aksyon, sama-sama po nating wakasan ang tuberculosis. Stay tuned, magbabalik pa po ang Kada Umaga.
kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Aguila 1062 Mega Manila. At sa Net25. 100%! Sa Net25. Let's get together. Sa Net25. Tumuto at makibalita sa mga pangyayari at kaganapan sa loob at labas ng bansa. Dito sa Mata ng Agila sa tanghali, Lunes hanggang Biyernes. Alas 12 ng tanghali, dito lang sa Net25. At sabayang mapapakinggan sa Radyo Agila DZEZ 1062. Matatag, Matapang, matapat. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nothing is quite as simple as it seems. To understand the world better, we need to take a closer look. Experience knowledge. Tomorrow Today. Amiga, alam mo naman dito sa Pilipinas, ang bonding talaga hindi lang ng magkakapatid, pati magkakaibigan, karaoke, di ba? Kayo ng sister mo, ganun din nung nandito bonding. yung kapatid ko, 2019 nandito siya eh. Niyaya ko naman din siya magkumanta ng ano. Pero sabi niya, wag na. Kasi nga, wala akong boses, ganyan-ganyan. Pero ginagawa pa rin namin, for fun. Parang tayong dalawa. Bonding no? Pag nasa dressing room, nagkakantahan, di ba? Alam ko na kung bakit ka nagtanong. Kasi itong magkapatid na bisita natin today, ang bonding moment nila ay, syempre, ang pagkanta. Tama. At mga kada to sing, Can You Feel the Love Tonight? Give it up for James, Philip, and Esang. There's a calm surrender to the rush of day when the heat of a rolling wind can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer
that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. There's a time for everyone if they only learn. That's the twist and kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors. When the heart of this star-crossed voyager beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. Welcome, Esang and James. Good morning, good morning, Good morning. Welcome to Kada Umaga. Welcome, Hello, hello. welcome. Bati muna kayo sa ating mga Kada Squad. Thank you so much po for watching, and we're so thankful and grateful to be here with you guys today and this morning. Good morning, everyone. Thank you for watching us. Thank you for singing for us. Napakaganda ng It's our boses pleasure niyo. po. Grabe. Parang gusto pa nga namin, isa Nabiting pang kanta, kami. parang gano'n. Bitin na bitin kami. Pero itong si Esang kasi ay nakilala siya as Mini Lea Salonga sa isang show doon sa kabila. Oo. Ikaw din ay nakilala bilang the Little Broadway Diva. Hindi lang yun. At the age 9, the youngest Filipino artist to have a major solo concert. Wow! Anong pakiramdam nun, Esang? It feels unbelievable kasi po, of course, throughout the years, parang in a way, hindi ko po ma-process up until now that, I was able to do such things. Kasi really, when I did them, when I was younger, it just felt like I was playing around. Kasi it felt like singing for me and performing was really something that I really enjoyed. So, yun, I just had fun, especially with all the people that I was able to work with. And yung mga nakaklose ko po. And of course, with my family, I was able to, get some music po. We're, bonding with music. Let's talk about family rin, no? Yes po. Nandito naman si James Philip. Ang kanyang How are kuya. you? Oo. Kumusta naman na maging kapatid? Correct. Itong si Esang. Ikaw naman ay director din, composer. So, Yes, ma'am. lahat kayo nasa music sa pamilya nyo, ganon? Yes.
Galing, Ang galing. inyong first na nagturo sa inyo ng singing lesson ay ang inyong tatay. Yes po. So, tatay po namin, si tatay po yung band vocalist back in the day. Tapos, naging theater singer din po siya. So, kahit po yung music taste po niya, napasa po sa amin. So, yung mga Tama na rin pinapakinggan kayo po doon. namin. yun na rin po. Paano yung naging training niya sa inyo? Pwede niyo ba kaming kwentuhan? Stricto ba? Well, ayun po, not strict in a bad way. Ano lang po siya, kumbaga, he teaches us discipline in terms of, even with music. So, yun, yung naging teacher po namin si tatay sa music, he's very nurturing, di ba? Like, Yes. kahit he taught kuya. Maski sa akin nung bata ako. Hmm. In-introduce niya sa akin yung guitar. Oh. Musical Pinag-practice ako, instrument, yes. no? Hindi lang basta singing, Oo. pati Yes. pagtugtog ng Playing instruments. Okay, ikaw, kung si kuya ay guitar, ikaw, Esa? Ako po, I also play the guitar, pero not as good as kuya. Ako po strumming na siya po kasi kahit... Pati ba pagsulat ng kanta, Yes po. tinuro sa inyo or sa inyo na yon I talaga? think that one po, nakuha, kumbaga, nangyari Namana lang yun po na rin. randomly. Pero magkaiba kayong way ng pagsulat ng Ito kanta. nga, oo, nakakagulat rin na parang mauna pa yung title. Si Elsa. Elsa. Mas nauna po sa akin yung title kaysa po sa Melody or yung laman. Opo, kasi po parang nakukuha ko po yung idea based off of that. Like, kunwari, may makita man po ako na something random na I find interesting. Parang a random place. Ayun, parang maisipan ko po siyang gawan ng kanta. Si Kuya naman po, Ako po, kapag ka nagko-compose, melody naman ang melody po nauna. yun. Ay, yes. So, ako din ganun. Wow. Singer. Ako title din eh. Ikaw. Parang kami ni Esang, kasi same voice. Oo. Medyo nahirap. Pero bakit ka naman natawa, Kuya James? Grabe ka naman sa akin. Iba lang Hindi. yung voice ngayon. Hindi, seryoso naman. Ito, bukod sa music, ano pa yung mga ibang bonding moments nyo? Meron ba? Yes, naglalaro Meron. kami ng video games po. Together. Together? Okay. Mga fun Aside from din. that? Aside from that po, we like watching movies together. Movies. Minsan, inaaya ko siya mag-workout. Ay, that's Aba. Pero parang minsan po, Napapaganon si Esang. Ay, parang minsan, ay, okay lang, wag naman. Oh, ito. Mas Parang ayaw motivated. Kita namin na super nakakasundo talaga kayo, hindi kayo nag-aaway, ganyan. May mga times ba Tampuhan. na may, nga eh. Kasi di ba usually may, kahit nga sa friends may ganon. Wala ba kayong ganon? I think meron nung pandemic. Minsan nagtatampuan. Nung mas ano po talaga kami, nung mas younger, dun po. Pero nung mas tumanda po kami, parang hindi naman na Parang po hindi na, masyado. no? Kasi we take things more Apo, we seriously take na, things diba? more seriously. Ano yung di ba tatay niyo yung nagturo sa inyo, tapos nakuha niyo talaga tong talent na to sa inyong family. Sa tingin niyo, ano yung di niyo makakalimutan na tinuro sa inyo? Sa akin, ang pinaka hindi ko makakalimutang tinuro ng tatay ko ay pagbutihin ko yung craft na meron ako. Yung Yeah. talent ko, pagbutihin ko, mag-practice ako. Ikaw. Same po ako kay Kuya kasi above, kumbaga, sa singing po kasi, yun, tinuro niya po sa akin sa singing yung parang proper breathing techniques, ganyan. Above all that, yung mga technicality, ganyan, yun po, yung naalala ko po palagi, yung is pagbutihan ko po yung craft ko and, kumbaga, yung passion ko po kasi to, so parang, go, support po talaga niya. Yun po Never talaga yung- stop never learning, stop learning. no? Maganda Learning yun. is Learning never infinite. stops. Opo. And it's nice that you have the support system kasi, di ba, it does a lot kapag meron kang ganyan. Eh, syempre dito sa Kada Umaga, kung may mga nakikita natin mga guests, dito muna tayo sa Sabi harap niyo, hindi kayo na nagkakatampuhan, matagal na, pandemic pa yun. Tingnan natin kung dito Tinetestingan hindi kayo namin yung ganon eh. magkakatampuhan. Oo. Dahil after ng kwentuhan, playtime naman tayo. Meron Yes. kaming pa-challenge sa inyo. Yes, babasahin pa namin ng patula ang mga lyrics ng mga kanta nito na kailangan yung hulaan kung anong kanta ito. Mag-unahan lang kayo na mahulaan kung anong title ng kantang binasa namin. Oo. Sa pamamagitan ng pagtaas ng inyong kamay. Kapag tama ang sagot, may point po kayo. Pero pag mali, pwede rin po kayo mag-steal, kung isa sa inyo alam dyan. First to get 3 points, panalo na dito sa ating Playtime Challenge. At ang natalo, syempre meron tayong gagawin sa kanya. May consequence yan. At yan ang dodro
drawingan siya ng something, kahit ano, gamit Sa mukha. ang Kuya, konti lang nga, may pulbos. pupuntan pa ako mamaya. Depende. Kaya huwag kang magpapatalo eh. Ready Eto na ba kayo? Ready na ba ang The Torres siblings? Yes. Okay, let's start. Ako na una. Okay. Okay, first. Unahan na, taas ng kamay ah. Oh. I've been cheated by you. Esang wala pa. Charot. Yes, Esa. Hello, wait, nakalimutan ko po yung title. Pero, Totoo nga! Hindi, ano? May timer. Mamma Mia. Mama Mia is... Correct. Yes. Pero Alam ko po hindi mali. kami papayag na walang sample yan, Esa. Naman. May lyrics po kayo? 1, 2, 3. I've been cheated by you since I don't know it. Pam pam param pam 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 param. So I made up my mind it must come to an end. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look. Nabitin! Nakakabitin! Wala na ba? Pag ikaw daw nag-continue, tingnan mo, biglang nawala. Oo, sabi ko sa iyo kasi ikaw, ginagaya mo yung mauna yung title. Gayahin mo rin si James minsan. Sorry. Here Ito we na nga, go. next na On our tayo, second. amiga. Ito. Isn't it rich? Are we a pair? Me here at last on the ground. You in mid-air. Where are the clowns? Hello. Isn't it rich? Are we a pair? Me here at last on the ground, you in mid-air. Parang may naisip po sa... Oh, parang yan? alam ni Nasa James. dulo ng dila Parang mo, alam ni no? James. Hindi ko alam yung title, but isn't it rich? Na, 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 na. I think yun. I don't know. Iba yun. Hindi ko alam to eh. Hindi ko alam to. Send in the clowns. A little night music. Okay. Alam Parang mo hindi po yun, kami familiar. Kevin? Uy, muntik. Alam mo yun? Isn't it rich? Isn't it rich? Are we a pair? Me here at last on the ground. You in Feeling ko alam po ni tatay. mid-air. Sand in the cloud. So, ngayon, may 1 point si 1 Esam. point, Thank you, Kevin. Music K. Iba. Thank you, Music K. Wala kang points. Okay, 1 point pa Sorry rin na. si Esang at James. Habol tayo. Okay, third song. Let's Third, see. eto. Daylight. See the dew on the sunflower and a rose that is fading. Roses wither away. Like the sunflower, I yearn to turn my face to the dawn. I am waiting for the day. Parang ang hirap po ng mga kanta kasi Hindi ganun na. parang wala... From Cats musical. From Cats the Musical. Hindi ko alam yung title. Correct ka dyan. Bigyan pa natin ng ibang clue. Ah, sige. Daylight. I must wait for the sunrise. Oh. I must think of a Kaya new na yan. day. Nag-guess mo na Kaya yung niya. music And I ha. mustn't. Oh, James. Memories? Yeah. Memory. That's correct. Memory Alam is mo ba siya correct. kanta? Hindi ko talaga siya alam. Oh, Kevin, Kantin. kanta. Try ko po kanta. Ni Esa. Ah, sige. Try natin kanta. Wait lang. Saan mo gusto kunin? Simula? Yan, if you want to read. 1, 2, 3, Daylight, see the dew on the sunflower and a rose that is fading. Roses wither away. Paano po yung like the sunflower? Yan ang hindi ko alam na... Alam ko, Like the recitative yan. sunflower. Like the sunflower, I entered my face to the dawn. I am waiting for the day. Ganda ng boses mo, Esa. Grabe. Hanggang dulas sa for today. Grabe.
Kayong pareho. Ganda ng boses. Dahil Ito next. tayo na sila, James Oo, and Esa. tayo na sila. Eto na, kung sino makakuha nito siya ng panalo. Oo, ito na yung Okay. last ha. Naku, kayang-kaya nyo to. Naku, pag di mo pa ito nakuha. There was a time when men were kind and their voices were... Alam mo agad ni Esang! Oh, ano, Esang? Yes, I Esa. dream the dream. Yes, correct! You're right! From Les Miserables. At syempre, Try ko mamantay. I dreamed a dream in time gone by, when hope was high and life worth living. I dreamed that love would never die. I dreamed that God would be forgiving. Thank you po. grabe. Meron ba kayong maraming ay, syempre naman, may natalo. Oo nga, Wait lang, nakalimutan kala natin mo yung dyan parusa. makakalusot, Kaya ito na nga. Esang, you can- it's your time. Put your finger there sa... Yes. And then Para you can hindi draw in na James. oily. Tatanggalin ko na lang Para po wala oiliness ni namang Kuya oil. sa forma. Para wala namang oiliness si Kuya. Balbas with love naman. Sa salamin po niyo. Congratulations, Congratulations, Esa! Esa. And thank you, Thank you James. po. Maraming Thank you maraming po salamat. for having Thank us. you. Thank you. so Thank you. And much. thank you for playing as well. At Meron ba kayong upcoming shows na gusto i-promote sa atin, mga kada? May upcoming single po kami, tigisa kami ni Esang. And currently in Upcoming progress po projects. siya. Opo, upcoming projects. And ayun, in the meantime po, you can get updated on us. On our on your social media medias? platforms. What are your social medias? Go ahead, On James. my IG, James Philip Official. And Esang De Torres Official. Official. Ayun, i-follow natin yan mga kada. Dahil nga napakaganda ng boses nila. Nabitingan kami dito, kung may time lang po, pwede nating tagalan to. Kaya tunay nga po nakakatuwa makita, makasundo po yung mga magkapatid sa kanilang hilig. Gaya po ng magkapatid na bisita natin ngayong umaga na ang hilig nila ay music. Kami ni Emma, kahit magkapatid kami, kailangan pong piliin ng ibang hilig, no? Siguro. Aray. Ako din naman, aray din sa akin yan. Ouch. Roasted. Ouch! At sa magandang musika, samahan nila ay lalo pa pong napagtitibay. Yun naman talaga dapat, Yes. diba? At nakakatuwa na makita kayo magkapatid na pareho sa industriya, diba? Magkasama sa parehong industriya. Sana mas lumabong pa at marami pa kayong ma-inspire na kapwa ninyo singers. At sana and bumalik kayo composers. dito. Nabiting kami sa Yes. iyong kanta. At sana mga kada, tumibay din ang ating samahan. Kaya dyan lang kayo dahil magbabalik pa po ang Kada Umaga. So nice. Since I don't know it. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. Hi, I'm Art. And I'm PJ. Tara, samahan niyo kami. Listen to our school's podcast. At pag-usapan natin ang mga issues na mahalaga para sa ating mga teenagers. Let's create art together in... Dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Thank you. Don't miss out on the major deals available at Salem Beds Caravan Sale. From March 22 to April 13, they will be offering up to 80% off
on mattresses, bed frames, and sofas at the MCM Lifestyle Hub. Tikay Malolos, Bulacan. Visit their social media pages to learn more. May magandang balita para sa mga kababayan natin sa Cagayan de Oro, Bukidnon at Butuan City. Dahil ang Mr. Donut ay pupunta sa inyong lugar para magsagawa ng franchise seminar. Ang mga petsa ng kanilang franchise seminar ay sa March 29 para sa mga taga Cagayan de Oro City, April 1 para sa mga taga Bukidnon, at April 6 naman para sa mga taga Butuan City. Para sa mga gustong umattend, mag-email lang sa fms@mrdonut.ph. Maaari ring tumawag o mag-text sa 0917-889-6148. Libre po ang seminar na ito, kaya magpalista na. May kantahan daw na magaganap. Ganon? Maraming salamat po, Kada, sa pagsama sa amin ngayong Lunes. Salamat sa lahat ng mga naging bisita. Lalo na dito sa dalawa namin kasama. Talagang magtsatsagang kumanta with us. Yes. Kaya naman mga Kada, magkita-kita po tayo muli bukas, araw po ng Martes, para sa panibagong araw ng masayang bonding. Kasama pa rin po ang paborito niyong kasalo Monday to Friday. Ito ang Kada Umaga!